Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out of school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed. With insights and understanding, wisdom, and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. DepEd vision: We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DepEd mission: To protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff as stewards of the institution ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family Community and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Dapat core values, makajos, makatao, makalikasan at makabansa. Merhaba. Good day to all. I am your tutor match. Welcome to E2Live, a free online tutorial. An initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology, Technology ICTS, ICTS. This program is This program aims helping, and at assisting, helping assisting learners, and assisting learners garden in their, garden. In their garden. high school, senior high school. Alive us and sped learners. Aside, from answering, Aside modules, from answering the modules, the itulai is offering which, which we will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the Itulai will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper, ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn. together with our volunteer online tutors. Tara na! Good morning sa ating mga MAPE Wonderful Learners! Good morning sa inyong lahat mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga learners today, good morning. So shout out ko muna si Sheena, Ariola, Good morning sa inyo, Precious Jewel, Liza, Pasama, Gina Aryola. Okay, good morning po sa inyong lahat. So, sa gabay po ni Tutor Roma, ako po si Tutor Mercy, ang inyong makakasama sa Music One. Okay, so good morning po Tutor AJ. So yun na lang po na aking slides. Okay, good morning po. So, welcome po sa ating Itulay Online Tutorial. Okay, alam ko excited na kayo para sa ating quarter 2 So, huwag kalimutan na uh, mag-tumutok tuwing Tuesday sa Music 1 tuwing 9 to 10 AM. At mga bata, huwag niyo kalimutang i-like at i-share ang ating live session today sa to inyong mga kaklase para mas maraming bata ang matuto. Okay, so magpatuloy na tayo mga kids. Tayo mo nang umawit. Natatandaan niyo pa ba yung awit natin? Awitin na natin tama. mga bata, tayo ay magsisimula na sa ating quarter 2, week 1. At ating pag-aaralan mga bata ay tungkol sa pagtukoy sa mababa at mataas na tono. At ang ating aralin ay mula sa ating ABM module. At pagkatapos ng mga kasanayan sa module na ito, mga bata, inaasahang makikilala at matutukoy ang mga tono na mataas at mababa. So mga bata, meron ba kayo mga alagang hayop sa inyong mga tahanan? I-comment nyo nga sa ating comment section ngayon ang at kung anong alaga ang meron kayo sa inyong tahanan. Sige okay nga, tingnan ko nga kung anong alagang hayop. O si Tutor Mercy, ang alagang hayop ni Tutor Mercy ay aso at saka pusa. Ang alagang hayop ni Tutor Mercy. So sabi ni Ezekiel, bye-bye. Ang sabi niya, may aso daw sila. O so sabi naman ni Justin, dog. Okay, sa si aso din. Puro mga, ayan, manok naman daw ang kay uh, Prince Rain. O pusa kay Ezekiel. So yung iba, manok, ano? Bibe, yan. Rabbit, may mga ganon. So very good mga bata at meron kayo mga minamahal natin ang mga alaga nating hayop. Ngayon mga bata, ating tuklasin. May mga uh, nakikita kayo ngayon na mga iba't ibang mga hayop. Okay, so ngayon mga bata, ati itong tuklasin at tukuyin kung ano ang mga pangalan ng mga hayop na inyo nakikita ngayon. Sa letter A, ang makikita nating hayop mga bata. Ano yung nakikita nating hayop? So ito ay kalabaw. Narinig nyo na ba yung huni ng kalabaw mga bata? O so, pakinggan nga natin mga bata kung ano yung huni ng kalabaw? Oh, narinig nyo ba yung huni ng kalabaw? Okay, very good. Sabi, oh, ni na Prince, so natukoy nila kung ano yung letter A. So, sa so letter B naman, ano kaya yung letter B? Ano naman itong hayop na ito? Anong hayop itong letter B? Anong alagang hayop natin ito? Ito ay kambing. So, very good. Si Cory. Oh, okay, ito ay kambing. Pakinggan natin mga bata ang tunog or huni ng kambing. Narinig n'yo ba yung huni ng kambing? So letter C, ano naman yung letter C? So ito yung karaniwang alaga natin. So letter C ay aso. So ang aso, pakinggan naman natin yung huni ng aso. okay narinig n'yo ba mga bata? Oh, so sa letter D naman, mga bata, pakinggan naman natin yung huni ng pusa. Pakinggan naman natin. Ayan din mga para-para na mga alagang hayop, ano, mga pusa ana. Okay, so narinig niyo yung huni ng usa. Okay, sa letter E naman mga kids. Ibon. So very good Ezekiel. Ibon. So pakinggan natin ang huni ng ibon. Ayan, Narinig niyo ba ang huni ng ibon mga bata? So sabi ni Prince, ibon. Okay, ngayon mga bata, ating suriin may, di ba may pinakitang mga larawan si Tutor Mercy na mga alagang hayop? Ngayon, mga bata, tukuyin natin kung anong tunog na mga hayop ang lumilikha ng mababang tunog at mataas na tunog. So, ay ko-comment nyo lang mga bata ay MB, kung ang larawan na makikita nyo ay may mababang tunog o tono. At MT naman mga kids, kung ito ay may mataas na tunog or tono. So, handa na ba kayo mga bata? Kung handa na, o, so, simulan na natin mga bata. Iko-comment so, lang ha, MB kung mababang tunog ang inyong maririnig at ang inyong makikitang larawan. At MT kung ito ay mataas na tunog. Okay, so sabi ni Bell, yes daw po, ready na siya. Okay, so simulan na natin. Number one. Number one na nakikita natin ay kambing. So ito ba ay MB, mababang tunog, ang ating ang huni ng kambing or MT, mataas na tunog. Pakinggan natin. Narinig nyo ba yung huni ng kambing? Ano kaya ito mga bata? Ito ba ay may mataas na tunog or may mababang tunog? Okay, ang tamang sagot mga bata ay mataas na tunog, MT. So tama ka, Bell, Yani. Isigel, Zia. So tama kayo. So, empty. So, magpatuloy na tayo mga kids. So pakinggan naman natin yung huni ng aso. So, narinig nyo ba? Ito, ano kaya ito mga bata? Ito ba ang narinig nyo bang huni or tunog? Ay mataas na tunog or mababang tunog para sa number 2 mga bata? I-comment na ang inyong mga sagot sa, sa number 2. Ang number two, ang narinig natin na tunog ay may mababang tunog. Okay, number two ay may mababang tunog yung huni ng aso na ating narinig. So, M, B, tama ka Prince Rain. At ang number three naman ay kalabaw. So, pakinggan natin ang tunog ulit ng kalabaw at para matukoy natin kung ito ba ay may mataas na tunog or kung mababang tunog. MD kumagabang. Oh, narinig nyo? Number three ay alabaw. O, ulitin natin, pakinggan nyo. So, ang alabaw ay may mababang tunog. So, M, B, mga bata. Okay, number four naman, mga bata. Pusa. May alaga kayong pusa, no? So, ano kaya ang huni nito? Ito ba ang naririnig nyo ba dito ay may mababang tunog? or may mataas na tunog. Mas oh, tama ka. Okay, mataas na tunog. So, tama mga bata. Ito ay M, P. Mataas na tunog ang naririnig natin sa huni ng usa. Okay, very good. Si na, ano, um, Sebastian. Ayan, M, P. Okay, at para naman sa number 5, mga bata, ibon. So, ang ibon ba? Pakinggan na nga natin ang huni ng ibon kung ito ba ay mababang tunog o mataas na tunog. Ang narinig niyo ba mga bata? So ito ay M P R mataas na tunog. Very good sina NZ en en Enrico. Ayan sina Eliza. Sina Jane, sina Eva. So M P. Very good mga bata mga bata. So na ngayon, nalaman nyo na ngayon ang mga alaga nating hayop ay may mga mataas at mababang tunog. So ngayon mga bata, para mas marami pa kayo matutunan, pagyamanin natin ang inyong kaalaman. Ngayon, sa ating gagawin, suriin ang larawan ng mga bagay kung ito ay lumilikha ng mababang tunog at mataas na tunog. May papakita ulit si Tutor Mercy na mga larawan at ito naman ay inyong tutukuyin. Kung ito ay A, i-comment nyo mga bata ha, kung A, kung mataas na tunog. At B naman, kung ito ay mababang tunog. Okay, handa na ba kayo mga bata? Kung handa na, okay, simulan na natin. I-comment lang ang A ha mga bata kung mataas na tunog at B kung mababang tunog tunog. Okay, ready na ba mga bata? tingnan natin ang larawan para sa number one. Okay, pakinggan natin mga bata ang hudi ng ambulansya. So, karaniwan nung nakaraan, di ba? Palagi natin itong naririnig mga bata. Ay, naririnig niyo ba? O, narinig niyo number one. Ito ba ay A or B? Pag A, ito ay may mataas na tono at B naman kung ito ay mababang tono. So very good si Eliza, si Amber, Zia, Prince, so Bell, si Sheila, so letter A, ito ay may mataas na tunog. Motorsiklo, narinig nyo ba yung tunog ng motorsiklo? So, ano kaya ito? Ito ba ay A, mataas na tunog? Or letter B, mababang tunog. So, ito ay letter B. So, ang motorsiklo ay may mababang tunog. Okay, very good. Sina Amber, sina Leon. Number 3 tayo mga bata. So, nakikita niyo ba yung telepono? Okay, so, pakinggan naman natin ang huni ng telepono. Ito ba ay A, okay, mataas na tunog. Ulitin ko ha or B, mababang tunog? So number 3, ang tamang sagot ay letter A. O, so, oh, sabi ni na Joyce, ni na eh, Jiren, Riza, Justi, Justin. So letter A. Very good mga kids. Number 4 naman, magpatuloy na tayo mga bata ha. Number 4, tambol. So nakakita na ba kayo ng tambol? So pakinggan natin ang tunog ng tambol. Narinig niyo ba yung tunog ng tambol mga bata? Dito natin ha. Narinig niyo ba? So i-comment na ang inyong sagot kung ito ay A, mataas na tunog, or letter B, mababang tunog. Okay, very good ang ating mga learners today. Sina Justin, sina Leon, sina uh, Zez. Okay, letter B. Okay. Amber, yan. Thank you. Ang gagaling naman ng mga ating mga learners today. So ngayon mga bata, palagi ninyong tatandaan mga bata at lagi nating isa sa isip mga bata ha. Ang mga bagay, hayop at tao ay nakalilika ng mataas at mababang tunog. O, so, sa musika mga bata ha, ang mga tunog na mataas at mababa ay tinatawag natin na tono. So, pag may narinig kayong mataas na tunog, at saka mata, mababang tunog sa musika, ito ay tinatawag nating tono. O, naunawaan ba mga bata? O, marami ba kayo na, may natutunan ba kayo ngayong araw mga bata? Okay, alam ko may kayo ngayon, di ba? So ngayon mga bata, para kayo ay isa sa mapili sa maging music wanderer of the week. Sa tulong ng inyong mga magulang, magpakuha ng larawan kasama ang mga bagay o alagang hayop sa inyong tahanan na lumilika ng mataas at mababang tono. Umili lang kayo ng isa na lumilika ng mataas na tono at isa naman na lumilika ng mababang tono o mababang tunog. Halimbawa, meron kayong alagang ibon. So, ang alagang ibon ay may mataas na tono. So, magpapakuha lang kayo ng larawan kasama yung alaga yung hayop. At kung meron naman kayong Katulad dito na halimbawa, natambol, so ito ay mababang tono. So marami daw natutunan si na Zia, Jane, Justin, Sheila. Okay, very good mga bata. At syempre, i-post nyo lang ang inyong kuhang larawan sa ating Mapewan Itulay Facebook page. At huwag kalimutan na isulat ang inyong name, grade and section, name ng inyong school At syempre ng inyong advisor At huwag kalimutan na isulat ang hashtag Music One Hashtag Tutor Mercy Hashtag Tutor Roma Okay, pwede nyong i-screenshot ito mga kids ha Itong mga gagawin natin para kayo ay maging Music Wanderer of the Week Okay mga kids So, syempre, wag nating kalimutan na nasubaybayan din bukas ang storytelling ng K-3, 11 to 11.30. At syempre, mapapanood nyo rin yan sa ating DepEd EdTech Unit, DepEd Tayo, DepEd Philippines, DepEd EdTech, at DepEd PB kasama si Tutor Roma at Tutor Jolly. Okay? So, mga bata, muli, ako si Tutor Mercy, ang inyong tutor sa music One, So, huwag kayong aalis mga bata dyan ha. Stay lang ha. Dahil susunod na si Tutor uh, Raffi. So, may paalala lang si Tutor Mercy. Musika, hatid ay kagalakan. Kaya naman ating pahalagahan. So, maraming salamat sa inyo mga kids. Susunod na si Tutor Raffi. Tutor Raffi, pasok. Morning. Good morning po. Uh... Good morning, Tutor Mercy. Maraming salamat sa musika lesson niyo po ngayong umaga. Nagbabalik po muli ang inyong cool na cool na art teacher na si Tutor Rati. Salamat, Ma Mercy. Ayan, good morning. Good morning mga bata. Habang naghihintay tayo sa ating presentation, ay uh, ako ako'y nagpapasalamat dahil marami ang nanonood ngayong umaga. Salamat Shania, Shina, Uh, Mary Lou, Matthew, ayan, muli po nagbabalik ang inyong cool na cool na art teacher para kayo ay gabayan sa Arts 1. Wala po muna si Tutor Anton dahil marami siyang inihanda para sa ating mga lesson next week. Ayan po, ito po ay Arts 1 every Tuesday, 9 to 10 a.m. E, 9 to 10 a.m. live na live sa DepEd Tech Unique, DepEd tayo Facebook page at sa DepEd Tech Unique at Depth at TV YouTube channel. Ayan, ako po si Tutor Raffi at maghanda na kayo para sa ating mga art lesson ngayong umaga. Okay, next po. Ayan, good morning po, sina Sia. Ayan, kumanta muna tayo. Uy, nandiyan naman pala kayo. Magandang araw. Kumusta mga bata? Hinat Baba, adi, bagat, good morning veronica prince, prince. Good, good. Kapat, kapata, Mahal, good morning matthew adi, sheila adi, bagat, hi enrico ayo, ay,

Ayan, patuloy nating mahalin ang ating mga likhang singing. Ayan ang ating mensahe ngayong umagal. Lalo na't uumpisahan natin ang quarter to week 1. Ito po ang ating ginamit na module. Ano ang aking kulay? Saan ako kasali? So ang pag-aaralan natin mga bata ay tungkol sa mga kulay o mga pangkat ng kulay. Anong paborito ninyong kulay? I-type nyo nga sa inyong mga chat box, diyan sa comment natin, comment box na ano ang inyong mga paboritong kulay. Okay, next. Hello po, Seiya and Lian. Ayan. Sa arali natin sa quarter to week 1 sa Arts 1, nakikilala ang pangkat na kinabibilangan ng bawat kulay. So mga bata, meron pala tayong mga pangkat ng mga kulay. Meron tayong pangunahin, pangalawa, at pangatlong pangkat ng mga kulay. Naaalamin natin yan isa-isa. Next. Ayan no, sabi nila, ni Zoe, pink daw ang kanyang paborito. Si Refinage na red po. Ayan. Ito po yung mga pangkat ng kulay natin. Meron tayo nga pangunahing kulay, pangalawang kulay, at pangatlong kulay. Sa Ingles, ang pangunahin ay primary colors, pangalawang kulay, secondary colors, at pangatlong kulay ay tertiary colors. Itong mga kulay na to mga bata ang nagpapaganda sa ating paligid. Ang ating paligid ay punong-puno ng iba't ibang kulay, natural man o artificial. Di ba na pag-aralan natin nung last quarter yung gawa ng tao at di gawa ng tao? Ang mga bagay na yon ay may iba't ibang kulay. At ang mga kulay na ito ay may tatlong pangkat. Ano nga ulit? Pangunahin, pangalawang kulay at pangatlong kulay. Sa Ingles, primary, secondary at tertiary colors. Wow, ang daming sumagot ng mga kulay, oh. Si Ayesha, si Sheena, at si Joyce. Ayan ang mga paborito daw nilang kulay. Next po. Ayan. Ito yung pangunahing kulay sa ingles ay primary colors. Ayan, una dyan ay pula, dilaw, at bughaw. Sa ingles, yung pula ay red. Yung dilaw ay yellow at bughaw o pwede din sabihin natin asul ay blue. Ayan yung pangunahing kulay. Tatandaan natin kasi mamaya itatanong ko yan sa inyo. Mga pangunahing kulay, pula, dilaw at bughaw. Next po. Ulitin-ulitin tutor Raffi para hindi tayo malito. Ang mga pangunahing kulay o primary colors ay pula, dilaw at bughaw. Ayan, tinatandaan. Very good sila, Al Jones si Shania. Sunod-sunod ang inyong mga ano ha. Talagang active kayo sa pagsagot. Iyan ang mga primary colors. Okay, next po. Ito naman mga bata, yung tinatawag natin mga pangalawang kulay o secondary colors. Sabi daw, ang mga pangunahing kulay daw yung binanggit ni Tutor Rafi kanina, pag pinaghalo-halo daw natin 'yon ay lalabas yung mga pangalawang kulay. Ano-ano nga ba yung mga pangalawang kulay? Ito yung kulay verde o luntian o sa Ingles ay green. Meron ding uh, dalandan o sa Ingles ay orange at lila o sa Ingles ay violet. Ano-ano nga ulit yung pangalawang kulay? Next po. Uy, very good oh. Inuulit ng ating mga mape wonders. Hello, hello sa inyo. Ayan, sabi ni Tutor Rafi kanina, kapag pinaghalo daw natin yung mga pangunahing kulay, lalabas yung mga pangalawang kulay. Ganito gagawin nyo mga bata ah. Kuha kayo ng mga karayola yung mga ginagamit yung pangkulay sa bahay o sa school at uh, papel. Tapos pagsamahin natin yung mga kulay o mga pangunahing kulay na ipapakita ko sa inyo para mapakita natin kung ano nga ba yung lalabas na pangalawang kulay. Ayan, una to. Kulay pula at dilaw. Ito yung pangunahing kulay. Red plus yellow ang lalabas ay Oy, very good si D si Dean Gabriel. Ang lalabas ay dalandan or orange tama din si prince rain very good ah ang daming sumasagot nakakatuwa ulitin ko pula plus dilaw or red plus yellow ang lalabas na kulay paghaluin yung pangkulay nyo ang lalabas ay kulay dalandan or orange pangalawa ano namang kaya ayan pag pinagsama daw natin yung pangunahing kulay na pula at bughaw or red plus blue ang lalabas na pangalawang kulay ay Oops, ayan, kulay lila or violet. Tatandaan niyo yan, ha? Pula plus uh, bughaw. Pag pinaghalo natin yung crayola natin ng pula at bughaw, ang lalabas ay kulay violet. Ayan, daming sumasagot. Nakakatuwa sila Althea, Rain, sila Zoe. Violet din ang sagot nila. Ayan, ap ang panghuling pangalawang kulay. Ayan, pag pinagsama daw natin ang pangula, pangunahing dilaw at bughaw or yellow plus blue, anong lalabas? O yung iba nakakahabol pa ha, nakakatuwa sumasagot. Ayan, kulay berde or luntian or green. Ulitin natin. Ano-ano yung mga pangalawang kulay? Dalandan, lila at berde or green. O, ulitin natin mga pangalawang kulay. Next slide po or secondary colors. Tama sila Eva, oh, sila Athena, sila Niam. Ang ang uhusay ng mga grade 1 natin, ha. Ah. Ito yung mga pangalawang kulay. Kulay green, kulay orange at violet sa Tagalog, berde o luntian, dalandan o pwede ding kahel at lila o violet. Tandaan natin ha, ah, yung pangunahing kulay at pangalawang kulay. Ito muna yung pag-aaralan natin. Next week na yung pangatlong kulay kasi medyo marami yon. Kaya naman, ihanda nyo na inyong mga kamay para i-type ang mga sagot dito sa ating sinin sagutan. Okay, next po. Ready na mga bata. Ayan, gawain bilang isa tukuyin natin yung mga kulay sa tinatawag nating color wheel. Ayan yung color wheel. Ang gagawin nyo lang, ilalagay nyo sa bawat bilang kung saan nakatapat na kulay sa color wheel yung tinuturo ng numbers. O, lagay nyo sa, sa type nyo, sa comment box nyo, yung uh, number tapos yung sagot nyo. Paunan kayo ba? Tignan ko. O yun, may nakasagot na sa number 1. Si Bell, ang sagot daw ay... Red. Tama din si Prince pula or red okay so number 2 naman may may nauna na rin si Prince ulit ang bilis ng kamay ni Prince ha ang sagot ay lila or violet hindi din tama din si Zoe sa number 3 sige paunahan kayo kakatuwa naman ang bibilis ng mga kamay at ang tatalino ang liliksiy magsit pag ayan number 3 ang sagot ay, tama si Jiren, dalandan or orange. Okay, number four. Ayun, may nagsagot na rin. Ang bilis na, hindi ko, ma ko makita yung iba. Ayan, number four ay dilaw or yellow. At number five, may nakasagot na rin. Pasensya na, ang bilis si Shania. Tama din si Shania. Ang sagot sa number five ay, bughaw or blue. At number six. Ang panghuling, pangalawang kulay, ang sagot dyan ay, si Sanya, tama din, green o verde. Tama din si Kensley at si Jillian. Ayan. Okay, next po. Ito naman, sa gawain 2, bawi yung iba. Alam kong uh, hindi ko lang nabasa pero tama yung mga sagot nyo eh. Ayan, sa gawain 2, tukuyin kung ang kulay ay pangunahin o pangalawang kulay. O, tatandaan nyo ulit ha. Alam kong alam na alam nyo na at expert na kayo sa pag-memorize sa pag ng pangunahin at uh, pangalawang kulay. Isusulat nyo lang sapat lang kung pangunahin yung, uh, susulat nyo sapat lang ang P kung pangunahin at S kung pangalawa. P kung pangunahin at S kung pangalawa. Ayan, nakakatuwa. Nagsipagsagutan na sila agad. Pabilisan ha. Si Rain, ang sagot niya sa number 1 ay uh, kulay asul na between. Ang sagot dyan ay P. Si Sheila, tama din. Tama din si Prince. Ayan, sa so number 2, kulay orange or dalandan. Ito ba ay P or S? kulay dalandan? Ayan, tama si Ira. Ang sagot dyan ay S. Yes. Ang kulay dalandan or orange ay pangalawang kulay o secondary color. So, tama din si Phoebe at si... Ayun, ang bilis. Hindi ko mabasa si Kensley. Ayun, so number three. Kulay pula or red. Anong sagot sa number three? Very good yung iba. Naglagay ng number. Oh, ayun na. Hindi ko mabasa. Ang bilis. Ayun, si Seha. Tama din. Ayan, tama din si Ayan, si J J Navik. Ayan, ang sagot diyan ay P. Pangunahin ang kulay pula. Ayan, pang-apat kulay dilaw or yellow na between. Ang sagot diyan ay Lagyan niyo ng number ha para mabasa ko. Letter P. Pangunahin ang dilaw at ang panghuli kulay berdeng between or green hindi ko na mabasa yung iba. Ang bilis yung magsasagot. <laughs> ayan, tama sila Seiya, sila Marion, at si Dennis, at si Hesikaya. Si ang number five ay, ang sagot ay, ayan, S. Yes, dahil ang verde or green ay pangalawang kulay. Mahusay at art, husay niyong lahat. Okay, next po. O yung iba. Ito naman, sa tayahin, tutukuyin nyo lang yung pangkat na kinabibilangan ng kulay ng bawat gamit. Ayan ha, titignan nyo lang kung yung kulay ng gamit na yon ay dun sa lalagyan ng pencil holder ba na kabilang na pangunahing kulay o sa pangalawang kulay. Ididepende nyo yung kulay ng gamit dun sa pencil holder na kanyang kalalagyan. Okay, number one, lagyan ulit ng number. Bakit hindi ko na makita yung ibang mga comments sa so, dami ang bibilis ng mga kamay kasi ng ating mga map mape wonders ayan so number one kulay asul na pantasa okay ang sagot yan ay pangunahing kulay so lalagay natin siya sa pencil holder na pangunahing kulay ayan number two ah uh, na kulay pula ang sagot yan ay Tama kayo, siya ay sa pangunahing kulay din kasi kulay pula yung Crayola. Ang pangatlo ay kulay dalandan na lapis o kulay orange. Siya ay sa pangalawang kulay. Tama rin kayo. Very good yung iba. Ayan, number four, kulay uh, green na uh, pangkulay ata ito, lapis. Ayan ay tama sa pangalawang kulay. At ang panghuli, kulay dilaw na uh, panulat ata ito. At may takip na asul. Ito ay kabilang sa pangunahing kulay. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? R2 sa inyo naman. Ayan, next po. Dito naman sa karagdagang gawain, sa bahaging ito, ikaw ay susubukin sa iyong kakayahan sa pagsasama ng pangunahing kulay upang makabuo ng pangalawang kulay. napakadali lang ito mga bata. Inuulit-ulit lang ni Tutor Rafi para mas matandaan nyo yung pagkakaiba ng pa pangunahin at pangalawang kulay. At paano ba nabubuo ang pangalawang kulay? Okay, number one, pag pinagsama daw ang asul o bughaw na kulay o pangunahing kulay sa dilaw, na pa pangunahing kulay. Ang lalabas dyan ay kulay Sige po. Ang lalabas dyan ay kulay verde or green. Ayan. sa so pangalawa naman, pag pinagsama naman daw natin ang pangunahing kulay na yellow at pangunahing kulay na pula or red, ang lalabas dyan ay Sige nga, itype yung tamang sagot. Red plus yellow. Mga primary colors yan. Ang lalabas sa secondary colors ay labas na natin. Ang lalabas na kulay ay kulay orange or dalandan. O, tama ba ang sagot nyo? Very good yung iba. Tama ang sagot. Ayan, number three kapag pinagsama naman natin ang kulay pula at kulay bughaw na pangunahing kulay, anong lalabas sa pangalawang kulay? Sa na lang ang kulang natin sa pangalawang kulay. Yes, tama kayo. Ang sagot dyan ay kulay lila or violet. Again, balikan natin. Ang mga pangunahing kulay ay red, Blue plus yellow. Kaya sila mga pangunahing kulay mga bata. Kasi walang mga minimix na kulay sa kanila. Original talaga silang mga kulay. Yung pangalawang kulay, kaya sila tinawag ng secondary, kasi yung mga pangunahing kulay, uh, pag-minix sila, pinagsama, ang lalabas na parang pinaka-baby nila, yung green, uh, violet, at orange. Ayan. Next po. Ayan. Ah, uh, gusto ko ipakita nyo sa akin kung paano nyo ginamit yung mga pangunahing kulay at pangalawang kulay ha. I-share nyo naman ito sa ating group sa MAPE1 Itulay. Gamit ang hashtag Arts1 or hashtag MAPE1. Para makita naman namin ni Tutor Rapi at ni Tutor Anton yung inyong mga artwork. Okay po, next po. Yan, medyo mabilis talaga tayo kasi meron pang inihanda ang PE at ang health. Ayan, muli po ako si Tutor Raffy na nagpapaalala na ang galing natin sa sining ay ating pagyamanin. Talento mo ay biyaya. Ibahagi mo ito sa iyong kapwa. Ayan, next week ay lalabas na ulit si Tutor Anton. At ang ating next tutor ay ang napakahusay nating PE, Mape Wonder Tutor, na si Tutor Natasha. Hello, Tutor Natasha! O, oh, di ba? Ang bilis, Tutor Natasha! <laughs> <laughs> Ayan, nakamute pala ako. Hello, Tutor Raffi! And hello sa ating mga Wanderers! Ayan, maraming maraming salamat sa artistic na mga lessons, Tutor Raffi! At ngayon, kami ay magsisimula na para sa... PE1. Ayan, tingnan muna natin ang ating mga comment section. Hello, hello, hello. Ayan, sabi nila, ayan, bye-bye daw, Tutor Rafi. Ayan, yun. Hello po, sabi ni Alexa, hi. And hello sa atin. Ayan, sabi ni Ses Baila, Good morning, hello po. Ayan, sabi ni um, ayan, sabi ni Riza, nanonood sila mula sa Maligaya Elementary School. Ayan, muli isang maganda at pangmalakas ang araw sa inyong lahat, sa ating mga manon, sa ating mga nanonood ng na mga chuta, chuties, sa mga magulang at mga gurong tumututok dito sa ating PE1 session para sa umagang ito. Alam kong handang-handa na kayo. Kaya bago natin simulan ang ating aralin sa umagang ito, syempre, alam niyo na ko ano ang susunod nating gagawin. Oras na para gumalaw-galaw. Oras na para mag-ehersisyo. Ayan, Alam kong handa na kayo. Tingnan nga natin kung handa na ang lahat. Ayan. Good morning, sabi ni Zia. Hello, hello, hello. Ayan. Ayan. Alam kong handa na kayo. Kaya tara, simulan na natin ang ehersisyo. Igalaw-galaw na ang inyong mga katawan. Hello, galaw! Ka

mainam ang pag-ehersisyo, hindi lamang sa batang tulad mo, kundi sa ating lahat upang mas mapalakas ang ating pangangatawan. Ayan, muli, nandito si Tutor Natasha sa gabay ni Tutor SG para sa quarter 2. O, diba? ba? Quarter 2 na tayo ng week 1 para sa PE 1. Ano po ba yung pag-aaralan natin sa session na to, Tutor Natasha? Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa mga kilos lokomotor na paglakad at pagtakbo. Ayan, bago natin simulan, ano po ba yung ating layunin para sa linggong ito? ang module na ito ang matututuhan ninyo ay ang moving within the group without bumping or falling using locomotor skills o ang paggalaw ng mag-isa ka o may kasama ka sa o kasama ka sa isang grupo na ginagawa mo ang mga kilos na ito na hindi ka nakakabunggo ng tao o kaya naman ng mga gamit o hindi ka natutumba gamit ang mga kilos locomotor na ituturo ko sa inyo sa araw na ito. Matututuhan niyo din ang Ayan, matututuhan nyo din ang mga kilos lokomotor na paglakad at pagtakbo. Nako, alam na alam ko na marami na sa inyo o karar kar na sa inyo ay nakalabas na ng inyong mga tahanan. Dahil ngayon ay medyo pwede na lumabas ang mga bata. Kaya alam kong nakalakad-lakad na kayo at nakatakbo na rin sa labas ng inyong mga tahanan. Tandaan lang nga, paglalabas, laging magsusot ng face mask o, at ng face shield para protektado pa rin. So bago tayo bago natin puntahan ang pinaka lesson natin sa araw na ito. Ayan, meron na akong ipapakita sa inyong dalawang larawan. Yung dalawang larawan na ito ay may mga letra na nakagulo. Ang gagawin ninyo ay aayusin ang mga letra na ito upang matukoy ninyo kung anong kilos lokomotora ang ipinakikita sa larawan. Tara, siwala na natin para sa unang larawan. Ayan, bibigyan ko kayo ng limang segundo upang i-type ang sagot sa ating comment box. Ayan, tingnan natin na. Simulan na natin ang bilang. Ano kayang kilos locomotor ito? Tingnan nga natin. 3, 2, 1. Ayan, tingnan nga natin. Kung, yan, tama si Prince Ed. Hello, Prince Ed. Ang ating talagang mahusay na chuti. Ang tamang sagot ay pagtakbo. Ayan, sabi rin ni Belwa. Ni Bel, pagtakbo. Sabi ni Athena, pagtakbo. Maraming sumagot ng pagtakbo. Napaka-active yun naman sa ating comment section ngayon. Mahusay. At para naman sa Ayan, sandali lamang. Para naman sa ating ikalawang larawan. Ayan, handa na ang mga pangmabilisang pagtatay. Pagmasdan na maigi ang larawan, na. Ayan. Ano kayang ginagawa dito sa larawan na ito? At tingnan niyo mga titik o letra na nakagulo. Ano kaya ang kilos lokomotor na pinapakita dito? Alam kong handa na kayo. Ibibigay ko na ang timer. 5, 4, 3, Ayan. Nawala. Two and one. Ayan. Sabi ni Matthew, paglakad po tama ang inyong kasagutan. Sabi ni Joyce, ni Bell, paglakad. At ayan, tama ang inyong mga kasagutan. So ano ulit yung dalawang kilos? Una ay ang pagtakbo at ang paglakad. Dahil dyan, dahil nasagot nyo ito ng tama, kayo ay magaling at mahusay. O, bigyan ng magaling-mahusay clap ang bawat isa. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling. Mahusay. Ayan. At ngayon, ano nga ulit yung dalawang kilos? Ayan. Ang dalawang kilos, sigan nga natin sa comment section. Ang dalawang kilos na ipinakita ni Tutor Natasha ay paglakad at ano yung paglakad at pagtakbo. Ayan, nakita natin sa ating screen. Paglakad at pagtakbo. Ano nga muli ang, ang, mga, pagla, ang mga kilos sa paglakad at pagtakbo? Ito yung mga kilos na locomotor o kilos locomotor. O balikan nga natin kapag sinabi natin kilos locomotor, ang mga kilos na ito ay ginagawa na mula ka sa isang lugar ay lilipat ka sa ibang lugar. So ginagawa mo itong kilos na ito na lumilipat-lipat ka ng lugar. Iyon ang ibig sabihin na mga kilos lokomotor. Opo, tama sabi nila Prince Ed, nila Bell, paglakad at pagtakbo. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng kilos lokomotor. Ayan. Ano nga po ba yung paglakad o yung kilos sa paglakad. Oo, inagawa niyo to sa loob man o labas ng inyong mga tahanan, di ba? Ang paglakad, ito daw ay karaniwan na mas mabagal kaysa sa pagtakbo. Ang paglalakad ay gumagamit ng tuwid na hakbang na ang mga braso ay iginagalaw ng maraha. Di ba pag naglalakad kayo, parang nagsiswing ng kaunti ang inyong mga braso habang naglalakad. Ayan, ipapakita sa inyo ni Tutor Natasha yung ah uh, halimbawa, alam kong alam nyo na ito. Ang aking video na ako ay naglalakad. Ayan, tingnan natin, play na natin. Ayan, so may kita ninyo, di ba? Para sa maayos sa paglakad, ituwid ang ulo at katawan. Iliya dito papa. So, ah, um, ituwid ang ulo at katawan at paglakad ng dahan-dahan. At syempre, titingnan nyo po yung hilalakad. Ay, hindi po kayo matanisod o kaya naman ay madapa. Ayan. So, ayo ang halimbawa na paglakad. Ano naman yung ikaw natin kilos lokomotor? Paglakad. Ayan. Gumagalaw ang katawan. Yes, opo. Siyempre, kapag tayo ay gumagala, ah, tayo ay naglalakad, tayo, ginagalaw natin ang ating katawan. Kaya nga, ito ay halimbawa ng kilos lokomotor. At para naman po sa ikalawa ay ang pagtakbo. Naku po, marami na sa inyo, panigurado. Sure ko dyan, mga nakalabas na at nakatakbo na sa park o kaya naman sa mall o lagi lang pong mag-iingat sa pagtakbo. Baka kayo po ay mataka. Ang taktakbo naman ay ang paggalaw ng isang tao mula sa isang lugar patungo sa isa gamit ang mga paab at ang mga binte at mabilis ito kumpara sa paglakad. Tama ba yun? Mas Tama po yun na mas mabilis talaga ang pagtakbo kaysa sa paglalakad. Ayan. So, ito po yung halimbawa ng video ni Tutor Natasha na tumatakbo. So, ano po ba yung mga dapat tandaan sa pagtakbo? Ayan, ihakbang isang papaharap, kasunod ng isang paa, pahakbang na paharap. So, ulit-ulitin lang ako ito ilagay ang posisyon ng ulo, direksyon sa inyong ano, maningin. Uh, so, ibig sabihin daw nung tingnan yung tinatakuan o lugar na tinatakuan. Ayan, si Alam kong mas mabilis kayong tumakbo dyan kasi mas maliliksi at malalakas ang inyong tawad. Sabi ni pag takbo po, tama. Sabi ni Latina, tumakbo. Ayan. Ay, nakatakbo na ba? Sino na dito nakatakbo na sa labas? O, tingin nga po. Sige sa comment section. Pakicomment. Ako po, tutor. Nakatakbo na po ko. Ay sa so, mga nakatakbo na sa labas. Kahit paano, eh, napaglaro na. Ayan, alam ko marami nang nakatakbo sa inyo. At ngayon, ano ulit yung dalawang kilos sa ipinakita ni tutor? Ayan, sabi ni Bell, I like I like running po. Yes, oh my god, nang galing naman. You really like running so you just have to be be careful, okay? Sa pagtakbo. Ayan, sabi ni Prince Rain, ako po tutor, ako po. Ayan, nakatiyal, magaling, marami na silang nakatakbo sa labas. Ayan, oh mabilis din daw siya lang to, so lang tumakbo. Ngayon, ano ulit yung dalawang kilos? Ayan, sabi ni Rain Freya, paglakad at pagtakbo tama. Ang dalawang kilos lokomotor ay ang paglakad at Lagi na ang uh, day na pagbabakit na ito. Kailo ko natin. Ay! Ayan. Itong gawin. Ay, pagbabakit na natin. Ayan. Gawin lang eh. At dahil dyan, dahil alam ko, kaya-kaya nyo gawin ang mga kilo sa pagtakbo at paglakad, bibigyan ko kayo ng magaling, mahusay na palakpak. At dahil nag-participate din kayo ngayong araw, isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo, magaling, mahusay. At para mas mapagyaman pa ang ating aralin at mas mapagyaman pa ang inyong kaalaman sa mga kilos lokomotor na paglakad at pagtakbo, meron akong iiwan sa inyo na gawain. Bakit kaya I, ano iiwan tutor dahil eto mga gawain na ito rin ay inyong kailangan ng gawin para maging PE Wanderer of the Week. So ano po ba yung mga gawain na ito tutor? Alam kong handang-handa na kayo. Ayan. Sabi daw dito sa ating uh, panuto, iguhit daw ang masayang mukha kung nagawa ng tama ang pagsasanay, nasundan ng tama ang panuto at nisiyahan sa mga gawain. So, idodrawin nyo daw sa inyong kwaderno o sa inyong mga module kung na ang masayang muka kung nagawa nyo yung mga gawain na ipapakita ko sa inyo. At iguguhit nyo naman ang malungkot na muka kung hindi nyo ito nagawa ng tama at hindi nasundan ang mga panuto, at hindi rin nasiyahan sa inyong mga gawain. So, ito, ang gagawin po ninyo ay pakiscreenshot, magpatulong sa mga atit, kuya, nanay, tatay na inyong kasama, pakiscreenshot, at gawin ito pagkatapos ng ating session. Dahil hindi sapat ang ating oras, dahil may mga susunod pa tayong pangmalakasang gawain, kaya pakiscreenshot ang mga gawain, at syempre, paalala ni tutor, Laging tandaan na humanap ng lugar na may sapat na espasyo para gumalaw at maging maingat sa pagkilo. Sabi ni Princess Opo, ayan, tama, maging maingat po sa pagkilo. Sa... So meron tayong tatlong gawain. Ipapakita ko na po sa inyo, ang gawain number one ay, meron po sa isang gawain, may dalawa po kayong kailangan gawin. So, ito po yung una. O sa tulong ng nakatatandang kapatid, maglakad ng 30 segundo sa maluwag na espasyo. Kung magagawa mo ito ngayon, happy face. Pag hindi, sad face yung idodrawing nyo. O kung wala kapatid, pwede si, at, uh, pwede si uh, pinsa, nanay o tatay, lolo o lola. At sa ikalawang gawain, uh, sa kal ikalawa naman, for gawain number one, sa tulong ng kasapi ng pamilya, tumakbo daw ng 30 seconds sa maluwag na espasyo. So kapag nagawa mo yan mamaya, i-drawing ulit ang happy face. Ayan po ang para sa gawain number one. O screenshot niya, picture-picture para matandaan ang gawain natin sa araw na ito. Para naman sa gawain number two, Tumawag ng isang kasapi o kasama mo sa bahay. Maglakad daw kayo ng sabay na may katamtamang bilis sa labas ng bahay. O pag sa labas po ah, magsusot po ng face mask o kaya naman kahit sa loob ng bahay. Basta may maluwag na espasyo po sa inyong tahanan at tumawag daw na isang kasapi ng pamilya, tumakbo kayo ng sabay na may katamtamang bilis sa labas ng inyong tahanan. So, pag nagawa yan, happy face. Kapag hindi naman, ay sad face. So, kung may mga gumagawa na ata, ang galing ang bilis ah. So, pura happy face ang kanilang kasagutan. At para sa ikalawa, ah, ikatlong gawain, ayan, tawagin daw yung nanay, tatay, o mga kapatid, o kung sino man ang kasama mo sa inyong bahay, at gawin daw ang Uh, paglalakad ng sabay-sabay ng dalawang ikot sa labas ng bahay. At yung susunod naman, ganun din kasama yung mga kasama mo sa bahay at tatakbo naman kayo ng paikot. So yung sa gawain number three, lalakad ng paikot at tatakbo ng paikot kasama yung mga um, iyong kasama ngayon sa inyong bahay. So kapag nagawa ulit, happy face. Kapag hindi, sad face. So para sa ating at para maging the wonder of the week, pumili lamang po kayo ng isa sa mga gawain sa pagyamanin. So, di ba tatlo po yun? Gawain one, 2, and 3. Pipili lamang po kayo ng isa. At pagkatapos, magpakuha ng retrato o larawan or video para mas okay, para makita ni tutor. At ipost lamang iyon sa ating, eto, sa ating page. So kung di pa kayo nakasali, sali na kayo dito para maipakita ninyo ang inyong mga pangmalakas output, hindi lamang sa PE, kundi sa music, arts, at saka health. Ayan. So pili lang po kayo sa tatlo, ha? pipili lamang po at yun pong ipopost sa ating page. Huwag kalimutang gamitin ang hashtag pa MAPE1, hashtag PE1, at hashtag Tutor Natasha para makita ko ang inyong mga ipinasang pangmalakasang mga output. At dahil sa inyong pakikinig sa ating session ngayong araw, ayan, magaling, mausay. Ayan, yun si Tutor Nelda. Hello po, Tutor Nelda. At syempre, bago po tayo matapos, Tutor Nelda, maiiwan ako sa kanilang quotation na lagi kong iniiwan na ang masiglang pangatawan ang siyang tunay nating kayamanan. ba diba, Tutor Nelda? Kaya naman laging palakasin at pag-ingatan ang inyong pangatawan. At sakto, dahil tungkol sa katawan at kalusugan, handa na ba kayo sa mga health terrific natin na lesson? Andiyan na si Tutor Nelda para sa Health One. Muli, ako po si Tutor Natasha, ang inyong makasama para sa PE1. Maraming salamat! Paalam! And hello, Tutor Nelda! Bye-bye po! Ayan, maraming salamat Tutor Natasha Okay, ma-healthy na araw mga bata, kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang karamdaman Okay, mga bata simple lang, sa umagang ito para maging mapi Wonder of the week kayo, mag-screenshot lamang habang nanonood kay Tutor Nelda at i-share ang ating live session ngayon at kuhaan nyo rin ng larawan ang inyong Facebook account na nagpapatunay na na-share nyo po ang ating session sa umagang ito. Ayan mga bata. Okay. Ready na ako. Ready ka na ba? Mag-aral, matuto sa health one. Ngayon na. Kasama sina na ate, kuya, mama at papa, maging mga kaibigan. Ayain nyo na. Tara mga bata, mag-aral na tayo sa Health One para sa ating quarter 2, week 1. At ano ba ang pag-aaralan natin mga bata? Nariyan ang ah, matukoy ang wasto at diwastong pag-uugali sa kapagkainan. Okay, tandaan yan ha. Pero bago tayo mag-umpisa, nais muna natin pasalamatan ang nagbigay sa atin ng materiales para sa umaga ito. Walang iba kundi ang bumuo ng module ng ADM mula sa Region 2. Maraming salamat po. Mga bata, ako muli si Tutor Nelda. Kasama ko palagi si Tutor Romy para sa Health One tuwing Martes ng umaga. So mga bata, ano ba ang dapat niyong matutunan sa araw na ito? Para sa ating arayin, inaasahan na Matukoy mo ang wasto at diwastong pag-uugali sa hapagkainan. Ayan, tandaan niyan ha. Matukoy ang wasto at diwastong pag-uugali sa hapagkainan. Ngayon, subukin ko nga kung meron na kayong mga naipon na kaalaman tungkol sa ating bagong aralin. So narito, babasahin natin at unawain mabuti ang bawat pangungusap. At isulat nyo ang titik W, malaking titik W, dyan sa inyong comment section. Kung ang uh, ito, kung ito ba ay nagpapakita ng wastong pag-uugali at DW naman kung hindi nagpapakita ng wastong pag-uugali sa hapagkainan. O ready na ba kayo, sis? Joe David, Princess Conception, narito na para sa ating unang bilang. Ayan, Tingnan natin mga bata. Naghugas daw ng na kamay si Miko bago siya kumain. O ano ang sagot natin sa number one mga bata? W ba o DW? Kung ang sagot niyo mga bata ay... Ayan, ang sagot ni Rian Freya, ang tirap ng mga pangalan ni Matthew, ni Jordan, ay W. Tingnan natin kung tama kayo. Ayan, tingnan natin kung tama. Mahusay, very good Prince Amber, very good. Para naman sa ikalawang bilang, tumawa ng malakas si Sheena kahit puno ng pagkain ang kanyang bibig. Ano kaya ang sagot sa number 2 mga batang? Mahusay! mahuhusay, the mapping wonder. Ano ang sagot sa number 2? Kung ang sagot nyo dito ay D-W or D was to, Tama kayo, mahusay. Tama ka, Prince Rain. Kaya na ko pa ito nakikita si, uh, si Prince Rain, si Belle, okay, si Jordian, si Joy, si Amber. Tama kayo, ang galing. Ayan, para naman sa mong bilang mga bata, tingnan natin, nagdasal si Sheena bago kumain. O ano ang sagot natin mga bata? Tingnan ko nga, ayan, very good, Princess Conception. Ayan, ang sagot natin ay w -W o Wasto. Tama yan, Prince Edna Mohay. Ayan, pang, pang, para sa panguling bilang, ya ng mabuti ni Mario ang kanyang pagkain. Ayan, ano kaya ang ating kasagutan dito mga bata? Ayan, mahusay. Very good. May mga nakikita na akong tamang sagot. Dahil ang sinagot nila ay... Di W. Or W, ang tamang sagot. Ay ba, at ako ang nagkamali ka, tutor Nelda. Tama ang mga tutis ko. Ayan, ang tamang sagot dito mga bata ay W. to po, nginunguyan ng mabuti ni Mario ang pagka D. W, mali po yan. Ayan, ang tama po ay W. Mahusay mga bata, ang galing nyo. Magaling pa kayo kay Tutor Nelda. Dahil dyan, kayo ay merong love mula sa akin. Ayan. So ngayon na, magpatuloy na tayo. Tayo ay tumuklas na ng bagong kaalaman. Pero bago yan, siyempre balikan muna natin yung ating mga nakaraang aralin. Di ba nga natutunan natin na upang tayo ay manatiling malusog at malayo sa sakit, kumain tayo ng masusustansyang pagkain tulad ng gulay, prutas, itlog, isda at iba pang masustansyang pagkain. At natutunan nyo rin ang ating nakarang arali na dapat din tayong uminom ng gatas, maraming tubig at magkaroon ng sapat na tulong araw-araw. Iwasan din ang pagkain ng mga junk foods. At na, nariyan din yung ating natutunan na panatilihin din na malinis ang ating katawan sa pamamagitan ng paliligo araw-araw, madalas na paghuhugas ng kamay. Ayan. susana so na naalala nyo mga bata. Lalong-lalo na yung pinapakatandaan natin na ang batang malusog at may malayo sa sakit ay natutupad ang kanilang pangarap sa buhay. Ayan. So eto na po, makinig ng mabuti sa ating kwento. Meron ako isang kwento kasi ang mga tanong ko mga bata ay manggagaling dito sa kwentong ito. Kaya dapat makinig para makasagot kayo mamaya. Ayan nga, yes, Zandros Bell. Eto na po, ang pamagat ng ating kwento ay Ang Batang si Limar. Ito ay sinulat ni Lili Gold Igalyardo. Ayan. Si Limar ay anim na taong gulang at kasalukuyang nasa unang baitang katulad niyo. Alam niyo ba na maliit pa lamang siya ay tinuruan na siya ng kanyang nanay at tatay ng wastong pag-uugali sa hapagkainan. Tandaan niyang nakakulay pula ha, wastong pag-uugali sa hapagkainan tulad ng paghuhugas ng kamay at pagpapasalamat sa Diyos bago kumain. Ayan, tapos, naglalagay lang siya ng pagkain sa pinggan ng pagkain na kanya na nakaya niyang ubusin at minunguyan niyang mabuti ang pagkain sa kanyang bibig. Yes, tama ka Enrico, nag a si Enrico. Ayan. ngayon, meron siyang lolo at lola. Sinasabihan din siya ng kanyang lolo at lola sa mga di-wastong pag-uugali na ginagawa niya Okay, gumagawa rin pala siya ng mga hindi wastong gawain. Okay, habang siya ay kumakain tulad na nagsasalita siya kung may laman ang bibig. Minsan din, paggamit ng mga gadgets, pag at pagbahin ng hindi tinatakpan ang bibig at marami pang iba. So yan yung mga ginagawa niyang hindi wasto. So may mga time at pagkakataon na ginagawa yan ni Limar. Ayan, so mga bata, kaya si Limar, lahat na itinuturo sa kanya ay kanyang tinandaan at isinasabuhay. Dahil dito, siya ay lumaking malusog at may wastong pag-uugali, lalong-lalo na sa hapag kainan. Ayan. So, na, naintindihan nyo ba yung ating maiging kwento mga bata? Kung naintindihan nyo nga, sige nga, balikan nga natin. Ano pa yung tinuro ng nanay at tatay ni Limar sa kanya? ng lolo at lola niya mula nung siya ay bata pa or maliit pa. Ano yun? Kung ano yung asin ah, sinabi ko yung nakakulay pula kanina na salita, anong tinuro sa kanya? Ha? Kaya na kanyang isinagawa. Tingnan ko nga kung sino ang makakasagot. Napakahusay, napakagaling naman. Elaine Bray, wastong pag-uugali po sa hapag kainan. Okay. Okay? So, very mga bata. Ay... Ayan. So, ngayon mga bata, susunod na natin ngayon, paano? Ha? Anong susunod natin na tanong naman ay, yes, tama si Ayla, wasong pag-uugali. Good. Sige nga, bigyan nga ako ng halimbawa ng mga wastong pag-uugali sa hapagkainan. Okay? Sige nga, tingnan nyo nga. Sabihin nyo nga kay Tutor Nelda. Bigyan nyo ako ng wastong pag-uugali. Yes, tama kayo yung ha? maghugas muna ng kamay bago kumain. di ba? Ano pa? Ano pa yung mga natandaan nyo? Laging maghugas. Yes, very good. Amber, very good. Paghugas ng kamay. Ayan, mga wastong pag-uugali. Ano naman yung mga hindi wastong pag-uugali naman? kay mula doon sa ating kwento. Ano yung mga yes, magdasal muna sabi ni Zoe. Ano naman yung mga hindi wasto nga ginawanya ginawa niya minsan? ah hindi lang yung wasto. Meron din siya mga hindi ginawa, okay? Or in, mali ang kanya ginawa minsan. Ayan, siya daw ay ano, ha, bumabahing. Very good. Minsan ay naumuubo siya at bumabahing at minsan pa, ano ginawa niya? Siya ay gumagamit ng gadget. nako mga bata, huwag niyong gagawin yan. Kapag kayo ay kakain, kumain lang po talaga. Yes, huwag magsalita ng may laman ang bibig. Okay, kasi yung mga bata ngayon ha, nagagadget kayo kapag kumakain, huwag niyo pong gawin yon ha. Ayan, sana mga bata, mara, ah, naisap puso nyo at na maiisa sa buhay nyo yung mga gawain at itinuro din ng lolo at lola ni Limar. Ayan, yes, Mabi Garcia. Ngayon, sige nga, pagyamanin natin bago tayo magwakas. Sige, tingnan, subukan ko nga kung may natutunan kay Tutor Nelda. Suriin mabuti ang bawat larawan. I-commento nyo dyan sa section ng comment box natin ang thumbs up. Thumbs up lang mga bata kung ang larawan ay nagpapakita ng mabuting pag-uugali sa hapagkainan. O, thumbs down naman kung ito ay diwastong pag Uugali. Sige, mga bata, ako excited ako makita ang mga sagot ninyo. Thumbs up kapag tama yung ginagawa sa pagkainan. At thumbs down naman kung hindi. Ayan na, para sa unang larawan ay naghugas ng kamayes ang binas ni Zoe Joshua Soriano. Sabi niya sa number one, Thumbs up! Mahusay! Naku, na pa, pa, rin si, ano, si Zoe para sa number 2. Okay, nandyan din sina, Cyvian, si na si na Belle, si Prince, si Rebecca, Ribot. Very good mga anak. Magaling. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pag-participate. Uh, sa number 2, sabi nila, thumbs down down, sabi ni Science, Very good. Tingnan mo naman yan mga bata. Kinakain niya. Hindi siya gumagamit ng kutsara, no? Naku, mali At para sa ikatlong bilang, tingnan ko nga. Para sa ikatlong bilang, ano kaya yan? Sila ay naguusap habang kumakain. Ayan, sabi ni Refinage, ni Ayala, ni Anistric. Sorry mga bata, mali yung basa ko kasi ang hirap ng pangalan ninyo. Ayan, sabi nila ay thumbs down. Very good. Magaling mga bata. At para sa huling larawan, ayan, sa tama si Ayesha, ayan ay thumbs up dahil sila ay kumakain ng maayos. At sila ay nakikisiyo, sabi, pakiabot niya ng ulam or pakiabot niya ng pagkain. Ayan, kaya tama kayo mga bata, very good. Ayan, sana may natutunan kayo mga bata sa araw na ito. At dahil kayo ay healthy, ngayong araw na ito, kayo ay makakatanggap mula kay Tutor Nalda ng love. Isang yakap, isang pagmamahal mula kay Tutor Nelda, love, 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 love ko kayo lahat, Mappy Wanderers. Ayan, at para sa ating karagdagang gawain, alam niyo ba mga bata, ito na, wala akong karagdagang gawain ngayon gaya ng sabi ko kanina para maging Mappy Wanderer of the Week, mag screenshot lamang na nanood kayo sa akin at nag-share kayo. May patunayan nyo na nag-share kayo ng ating live session kasi next week, meron akong help, Mystery Healthy Box! Okay, may box handa si Tutor Nelda. Tapos ang laman nun sa loob ay huhulaan nyo. At kapag hinulaan nyo yan mga bata, ang mangyayari ay kayo ang magiging Muffy Wonder of the Week. ma think Tutor Nelda, parang hirap naman. Huhulaan namin. Opo, alam nyo ba ang sikreto para mahulaan nyo ang laman ng Mystery Healthy Box? makinig lang kayong mabuti kay Tutor Nelda kasi ang laman ng healthy box na yan ay, say, ay mula din sa aralin natin. Mula doon sa mga sinasabi ko habang nagtuturo ako. Halimbawa po sinabi kong huwag kang kumain ng french fries. Mamaya baka ang laman niyan ay french fries. Or huwag uh, kang mag cellphone. Baka ang laman ng healthy box ay cellphone. So huhulaan niyo ngayon yung mga bata. At gagawin natin yan sa panghuli. So kung sino ang unang makakahula ng tamang sagot, siya ang magiging mapping wonder of the week. Ayan, at yan ay ililista ni Tutor Nelda kung sino siya at makakatanggap ng gantimpala mula sa akin sa susunod na mga araw. Ayan. So maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Excited ba kayo mga bata? Dahil alam ko, ang batang katulad nyo ay mga healthy, kaya kayo ay forever happy, kagaya ni Tutor Nelda. Uh, ayan ang ating kasabihan ha. Sana kabisayan. Ako muli si Tutor Nelda. Okay, ang kasama niyo palagi sa Health One. Yes, thank you, yes, Clarissa. Good luck sa inyo. Sana mahulaan nyo. Ayan. Hanggang dito na lamang po, mga bata. Kita-kita tayo sa susunod na linggo. Oh. Okay, para sa ating susunod na aralin. Ayan. Hello. Nandito muli kayo mo, mga bata. Huwag niyong kalimutan palaging mag-share ng ating live session, ha? Ah. Kasi napakahalaga po talaga ng ating online tutorial para matuto kayo. Di ba tama, Tutor Natasha? Tutor Mercy? Yes. Tama, natin. tama po. Ayan. Nandito na rin po ba? Iba po natin yung tutor. Si tutor Raffi, si Lamroma. Roma. Ayan, para makapag, makapagpaalam at magkikita-kita ba tayo muli sa ating mga susunod na session. Ayan, tutor Mercy. Yes, yes yung kaninang pinagagawa namin mga tutors, o oh, i-post nyo lang sa ating MAPE 1 Italy. Okay. Ayan, at muli kami ang inyong Ayan. mga pamahalaka sa mga tutor. Magkikita-kita tayo sa ating susunod na session. Ayan, maraming maraming salamat ating mga wanderers. Tutor Nelda, Tutor Mercy. Ayan, sige mga bata. Ayan, maamuli mga bata. Magkita tayo sa susunod na linggo. Bye-bye! bye, -bye. bye, -bye Ayan, sa inyo! Paalam! Maraming maraming salamat! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!